In a world where you can become anything. Subscribe. Challenge accepted. Mag-drawing tayo ngayon ng mata. Gamit ng coins. Ayan. You won't believe your eyes. Wow! Tapos lagyan natin ng bilog sa gitna. I-dark natin yung sa loob. Lagyan ng kunting bilog sa gilid. Ayan, para na siyang mata sa isda. I-dark natin yung sa gitna. Ang mata talaga ang mahirap i-drawing, tapos yung mukha. Nako, ang hirap i-drawing yung mukha. Hindi talaga madali mag-drawing ng ano lang siya, idahan-dahan lang talaga siya, guhit-guhit. Yan. Kung makita nyo yung ibang video na mabilis, ano lang po yun, edit lang po yun. Pero pag guhit talaga is mahina lang talaga siya, dahan-dahan. Lagyan natin ng guhit sa baba kung nyari ay bag niya. Parang ay bag. May guhit sa baba. Puyat kasi yung nag-drawing kaya may eye bag. Ayan yung drawing, may eye bag din.
guys, ano sa tingin nyo? Okay ba ang mata kong drawing? Parang malaki yung bilog sa gitna, ano? Hi guys! Sunod natin gawin ay gagawa ako ng ilong. Oo, nang gagawin na magbilog tayo sa gitna at tabihan ito ng bilog bawat gilid. Oh, ano itong gawa ko? Parang bato. Oh no! Okay, tapos i-connect natin siya doon sa kabila, ganyan. Tapos burahin natin yung mga bilog guys. Teka lang, parang pango naman nata itong ilong na itong na-drawing ko eh. Ang pango na nga ang may-ari. Oops, hindi ko siya maintindihan. First time kong nag-drawing ng ilong. Ang kalabasan parang paluwang na taob eh. Ay. Parang tabingi yung kamera ko. Tagilid yung ano. Okay na yan? Tagilid mo kasi yung stand ko ng camera. Okay lang, pango kong ilong. Paano ba mag-drawing ng ilong? Ganyan muna. Tapos i-dark natin dyan sa taas-taas. Para may magguhit-guhit sa kanya na para siyang ano, gilid ng ilong. Kunti lang. Parang hindi ako satisfied. Parang may kulang, tabingi pa siya. Okay guys, ang isunod kong i-drawing ay ang lips. Ang labi ni Mistikang madaldal. Ayan. Ang gagawin, mag-drawing kayo ng parang heart. Pagkatapos lagyan lang ng ganyan.